Oh, yun. Ay, ang gagawin mo. Mag-voice. Hi, John. Let's see. Baru. Agit. Ay, ada piris. Karama piris. Oh my, may piris. Kaya pakakalali ako. Ayaman ko nito. Tepa. Mati. Pakakalali ako. Papakin naman. Ay, wow. Ay, ng ano? Grabe naman. Ay, puro ko na kaya piris. Isa ko na nito. Grabe naman. Ay, tamo. Sige. Ayun nga yung sa ilalim. Ali huling siguro sweet lo. Oy, tete. Ayan. Baka madikit ka. Ayun, kilala mo. Walang fee. Oy, sayang. Piris. Ay, ano ya? Pag kumakigisan mo, unang piris, yes. Ay, piris. Wow. Lagay mo na sa plastic mo. Ayun nga, dito niya. Ay, ako ba nang di ka tukpak? Ay. Kabayo na kabayo mo. Ah. Wala ba kaya? Kaya ate ay. Sayang, uminag na doon. Nakita naman. Hindi, pag-usap na yun. Okay na yan. Tama, wala na siyang dahon. Gisanan eh. Gisan darang kay. Suminga talaga kayo natin. Sino bra lulot niya te? Dati langgam lang. Wala siguro. Pati kakain mo lang puligit. Ikaw, bigla. Pati naman yung isa. Pati lang siyang ano. Alite, hindi nalalagyan. Ako sa. Dalan mo lang mga kanyan te. Ay ka pa. Yan. Lagyan, lagyan mo. Yan, may ano kami. May sasa farm. Nano ka ate ay, manto ka pa? O siya. Hi, Mama Mars. Hali ko. Hali, mag-vlog ko ulit. Mag-vlogs ko ulit.